Good morning sa inyong lahat. Andito na kami. Pupunta kami sa ibang site, guys. Welcome to my vlog. Dito kami sa sasakyan. Papunta kami sa ibang site. Dito driver. Dito guys, partner ko si Matuklaw. Galing kami sa ibang site. Tapos na kami sa site, Alcadi. Lumipat kami sa ibang site ngayon. Today is Sunday. Shoutout pala sa Pilipinas ngayon, sa sulok ng mundo. Diyan ang partner ko si Matuklaw Kang. Yan si Robinson. Papunta kami guys sa ibang site kasi yung trabaho namin sa site tapos na. Wow, shout out. Yan si Matuklaw. Shout out Tuklaw. Yung sasakyan naman maraming sako guys. Tuklaw Kang. Shout out Tuklaw. Punta na kami sa ibang side. Paano masabi? Punta kami guys sa ibang bahay naman din. Doon kami magpintura. Gandang Qatar guys. Ano lang dito, medyo mainit na. Mainit talaga dito. Pero kaya namang init. Lahat mga OFW, mag-abroad na kayo kung nahirapan kayo sa Pilipinas. Ganda naman din mag-abroad pag may inspirasyon ka, may pamilya ka. Sana all. Gandang tanawin guys. Yan ang Qatar. Welcome to Qatar. Yan guys, kasi pupunta kami sa ibang site. Tapos ng site namin ngayon, lumipat kami. Punta kami sa Habuhamor. Shout out sa inyo. Shout out Robinson. This is my driver. My best friend. Yan si Matuklaw. Tuklaw. Yan driver namin si Robinson. Hi. Yan. Pupunta kami sa ibang site. Sa Padal Al-Najjar. Doon kami mga-assign kasi hindi pa tapos tong site doon. Itong lugar guys, Al-Wakir site.
laban para sa kinabukasan para sa ating pamilya, mga lahat ng mga OFW. Umulan dito guys, so nakikita nyo, umulan, taligsik pa. Ito ang lugar ng Qatar guys. Dito sa Al-Waqir o Al-Waqra. Sa karamihan dito, mga kunti lang bahay dito. Ano yan, dito. Kasi parang probinsya na din ito eh. Probinsya. Province na din. Enjoy po tayo mga idol. Kami sa runabout. Yan, maraming building guys. Yan ang Doha Qatar guys. Yan ang city talaga. Yung maraming building dyan. Yan, city na yan. So, Doha Qatar. Diyan ang mga kabayan. Yan ang city dun. Bakala dito. Bakala, tindahan. Traffic eh, marami sasakyan. Limit lang ito, speed 100.